Welcome to Alan's Kit YouTube channel. Ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung papaano ang mag-wirings nitong wash motor. Itong nandito. Lalong-lalo na kapag magpapalit tayo ng nito. Yung nabanggit ko kanina. Pero bago tayo magpatuloy, alamin muna natin yung yung mga pangalan nito lahat, yung mga materials at yung mga tools na gagamitin natin para mas lalo yung maintindihan, lalong lalo na yung mga baguhan na kunti pa lang yung alam doon sa ganitong trabaho. So, ito pala yung wash motor ng twin tub washing machine. Meron itong 3 wires. Isang wire nito is common. Ang dalawa, mayroong forward at saka reverse. So, then kapag tayo ay bumili ng or bibili ng wash motor, kailangan natin sasabihin sa bibilhan natin kung ilan yung diameter ng shafting o shaft. Kasi ang common na diameter nito is 10 mm at saka 12 mm. Ito 10 mm. Then ang mas malaki nito is 12 mm. Pero may mga 8 mm pa, yung mga dati pang wash motor. Pero yung mga sa ngayon, ang common na diameter is 10 at saka 12 mm. Okay, naka-indicate din dito yung required na capacitance dun sa capacitor. So, ang required na capacitance value is 10 microfarad. Okay, ano pa? So, ito pa, kapag tayo ay bibili ng itong wash motor, kailangan yung bibili natin ay yung pure na copper. Huwag yung aluminum kasi madaling masira. Although although mura, mapamura ka. Kinalaunan. Doon na tayo sa medyo mahal ng konti, at least garantisado. So ito naman yung tinatawag na wash timer. Ito yung nakalagay sa taas ng twin tub washing machine. So, meron din itong 5 wires, mayroong 3 wires. So, ang gagamitin natin ngayon is 3 wires lang. So, ito yung available natin. Then, meron din tayong capacitor. Ano bang silbi ng capacitor? Gamit ng capacitor dun sa twin tub washing machine. Ito ay tumutulong pag-start ng motor at yung pagtuloy-tuloy ng pag-ikot. Nagpapabilis kasi siya. Yun yung gamit ng capacitor. Tinutulungan niya mag-aandar or aandar yung motor at pabilisan ng ikot. Yun yung trabaho ng nasabi ko na capacitor. So, ang required na capacitance ng motor na yon, ito, is 10 microfarad. Baka may magtatanong dyan, kung pwede bang mas mababa sa 10 or mas mataas sa 10. Or mag-comment na lang kayo para masagot ko doon. Para naman, mayroon naman tayong interaction. Then mayroon tayong electrical tape para gagamitin mamaya pang insulate yun sa wire kasi naka-open yan, mamaya masagin natin at makukuryente tayo, which is nakakatakot kasi ang kuryente ay yun. Then ito yung power cord natin mamaya na gagamitin. ang tools lang na gagamitin natin ay itong side cutting pliers at saka yung long nose. So ito yung pang ano natin, pang strip, pang balat, at saka ito yung pang hold mamaya. Kaya dalawa yung pliers natin. Actually pwede nang hawakan, pero para masanay tayo kailangan na hawak. O gagamit tayo ng ano, pliers. Then mayroon din tayong multi-tester or multimeter. Ito yung pang-check natin mamaya ng resistance, or ito yung gagamitin natin pag naghanap o naghahanap tayo ng common at saka forward and reverse dun sa was at saka dun sa was motor and was timer switch. Ano pa? Kung napapansin nyo, may sinasali ako dito. Kasama dito yung digital multimeter, kasi mas magandang pang-check to ng capacitance or capacitor, kasi mag-appear kagad yung capacitance value. Malalaman natin kung bumaba or tumaas na yung, o tumaas yung capacitance. Pero kadalasan ang sira ng capacitor bumababa talaga. Let's say for example, ito yung ang capacitance value nito is 10 microfarad. Then maging 8 microfarad na lang siya. Ibig sabihin bumaba na yung capacitance value niya. Kasi ang required ng pagbaba at pagtaas nito ay 5% lang. So, that is, pag bumaba ng 5% ang 10, that is 9.5 microfarad. Pag tumaas ng 10.5, tama ba? Baka mali yung mathematics ko. So, yun. So, mayroon kasing tinatawag na tolerance ito, na 5%. So, i-check lang natin. Ilang beses ko na palang nabanggit kanina. So, bago tayo mag-check, i-select lang natin dito sa may symbol na capacitor. Oh, ito. Parang may ganito, tapos pa ganyan. Yan yung symbol ng capacitor. Dito natin itatapat kapag mag-check tayo ng ganitong piyesa. Yan, kaya yan. Yan, kita ba? O, nanofarad. Okay, nandun siya. Try nating hawakan. So hindi pwedeng hawakan 'to pag nag-check tayo dito, no, kasi may may nababasa siyang capacitance. So ganito lang. Check natin kung ilang capacitance itong nandito, yung actual. Ang naka-indicate dito is 10 microfarad, which is ito yung required na capacitance value doon sa was motor. Tingnan natin kung malakas pa ang ano niya, capacitance. So, ang capacitance value ng capacitor na to is 10.054. Bumaba. Actually 8. Basta ganon. Mas mataas ng konti ng sa ng 10 microfarad. Farad. 10.04 microfarad, naging stable na siya. So ibig sabihin okay pa yung itong capacitor natin. Kasi minsan may mga defective na capacitor kahit bago, hindi natin maanahan. Pati kung chinek mo na ng tindahan bago na ibigay sa atin, eh hindi, malay mo may nahalong defective. Hindi porket bago, brand new, walang problema. So yun yung i-consider din natin. Bago natin ikakabit, kailangan natin i-check muna, double check muna natin para sure tayo na hindi magka-problema yung ginagawa natin. Okay. So ang was motor, ulitin ko, mayroong 3 wires. Mayroon siyang yellow, red, and blue. So kung titingnan natin, may nakalagay dito na gray ngayong nakalagay dito, hindi naman gray. Yellow and blue. So blue, ito yung common wire. Pero since nilagyan ko ng pari-parihong wire, hindi ko na alam kung saan yung blue dito. Kaya i-check na natin. Para kung sakaling walang diagram, alam natin yung wirings. Diba? Kasi na-experience ko na to na nung bago pa lang akong nag-repair ng ganitong appliance, nahirapan akong mag-wirings kapag baklasin na lahat. Kasi di ko alam kung paano i-check yung common wire at saka yung forward reverse. Okay, check na natin ang common kung saan. Ang common pala nito, ano ko lang ito para mas makita nyo ng maayos. Ayan. Lalo kaya. So, iset lang natin ito sa yung multiplier na times 10. Yan. Yung naglolo ko yung tester ko. Yan. Iset lang natin yan para. So, paano nga ba hanapin ang common wire nito? Forward at reverse. Hawakan lang natin. Pwedeng hawakan natin. Kung pag hinawakan natin at hindi naman pumalo, pwede yan. Okay lang yan. So, para mas tayo, hindi tayo meron pang mag-check. Ganito yan. Pagkabisado nyo na kasi, o palagi na ninyong ginagawa, ang kagaya ko, palagi ko naman ginagawa to. Alam ko na yung ano. So, yan. Pag nilipat ko dito, mataas. So, hindi siya pareho. Dapat magkapareho yan. Ito. So, ilipat natin tong isa, itong black. Dito. Nakita kaya kanina? Yan. Tsaka yan. Okay. Nakita nyo? Halos pareho, di ba? Yan. At tsaka yan. Kahit hindi kayo marunong bumasa ng analog, okay lang yan. Pero mas maganda kung marunong. May video pala tayo kung paano basahin yung ohmmeter scale at para gamitin yung ohmmeter. So, islimit na natin. Tingnan natin kung ilang ano. 3.5 bata. Medyo ma-blurred na kasi yung ano natin, yung screen. So, basta ganun. 3.5 times 10, that is 30. 5. Tama? Okay, 35 ohms. Alas, pari-pareho lang yan. Ibig sabihin, ito yung pinaka. Ulitin ko para makita. Ayan. Ayan. Kasi pag ilipat natin to, itong nandito. Magkaiba yung reading, di ba? Mas mataas yung reading. So, ito yung ano. Ayan. Uulit-ulitin ko yan. Para mas makita nyo ng maayos. So, ito yung common na wire natin. Common wire. Ito yung forward reverse. Pwede naman magbaliktad dyan. Ang isusunod natin i-check ay itong tabi muna natin. Ito. Itong watt timer. Ganun din. Halimbawa lang kung ano natin. So, yan. Balatan natin. Huwag nyo lang masyadong bigatan yung kamay nyo para hindi maputol. Yung magaan lang. Yan o. Madali lang naman yan. Sa makukuha yan sa practice. Kasi kung wala ka sa practice, mamaya maputol. So, para maano natin yung common wire, i-on lang natin yan. O. Ikutin lang natin clockwise. Then, check na natin. Ulit. Ito So, nasa na? Nakakulong pala. Wala. Ayun. Nandito. Ayun. Tapos, pag tunog yan, ilipat natin. Tumunog na ata yun. Then, kabila naman, papalo yun. Ibig sabihin, ito yung common wire. Ito yung papunta ng linya yung source natin. So, tandaan na natin. Tandaan natin. Hindi natin para maamin ang common. Parang susunod natin gagawin ang mag-wireness na lang. Ulitin ko. Para ma-sure natin, pagkabitin natin yung forward at saka reverse. Then, ang common. So, yung common wire. So, ipagsamahin natin yan. So, tingnan natin kung tama talaga yung nanap ko. Baka nagkamali ako. Yun. Napansin niyo ba? Yan. Bakit ganyan ang palo? Pinagsama ko yung forward saka reverse tapos yung common. Yan, babalik ka agad dyan kasi nagsama na. Okay? So, okay lang naman ano, kasi pwede naman baliktaran ito. So, ito yung nakakabit. O, magkasama mamaya dun sa forward reverse forward saka reverse ng motor at doon din nakakabit yung capacitor. Okay, tapos na. Ang susunod natin gagawin is mag-wirings na lang. Okay, bilis-bilisan lang natin ng konti. Klaro ba? So, paano ba i-wirings? Ito yung common ng was motor, nakakabit sa common ng forward reverse pala. Yung forward reverse ng motor, was motor, nakakabit sa forward at saka reverse ng was timer natin. Ito. Kabit lang natin dyan. Forward at reverse. Nasa na. Okay. Then, itong forward at saka reverse ng motor at saka was timer, doon din nakakabit ang tinatawag na capacitor. Ito, kapit na natin ha. Yan. Isa na natin, baka abutin tayo ng ilang minuto. Mag-cut na naman tayo. So, lagyan na natin ng electrical tape para ma-insulate, hindi ma-expose yung wire, para pag nag-testing tayo hindi siya nakakatakot, hindi siya delikado kasi baka ma-kuryente tayo. Yan. Kapag mag-tape kayo hila para mas ano. So ito na yon yung ano. Ulitin ko, i-review natin ang forward at saka reverse nito ay nakakabit sa motor ay itong capacitor, kasama na yung motor. O, tapi ang forward at saka reverse ng motor magkasama sila. Ito yung common ng motor, ito naman yung common ng was timer. Ito. So, itong common ng motor at saka common ng was timer ilagay natin dito. Okay. Gagamit lang tayo ng pliers para makita na. Ito. Yan. Dali lang madali lang magbalat. Kapag may kapag o tiro, kapag sanay na tayo. So, ilagay na natin yung isa. Isang wire. Then, nasan yung isa? Ito yung common ng motor. Ito yung common ng was timer. Tigisan na lang sila. Ang tanong, pwede bang pwede bang pagsamahin na lang? So, gusto kong ayoko mo nang sabihin. Itatanong nyo lang sa comment section para may interaction naman tayo, kasi parang kulang nang nagko-comment. So, kung may gusto kayong itatanong o itanong, doon na lang sa doon sa baba. So okay na. Ngayon, para sigurado tayo na okay yung connection natin at walang short circuit o hindi na siya nag-short. So gagamit tayo ng tester. Yan. Okay. Nagluluko ang tester natin. Hindi halos gumagalaw. Yan. Ayan. Then, ikutin natin tong. Okay. Pag ganito, ibig sabihin, okay yung connection natin. Walang nag-short yan. Walang problema. So, para ma-check natin kung tama yung connection natin, kailangan nating pihitin itong watch timer. Dapat may resistance yan. O, ito. Okay. Are you ready? Okay, bibilang na ako ng tatlo. Pipihitin na natin to. 1, 2, 3. Ayun. Tap. Tingnan nyo yung palo ng tester natin. Yan o. Yan. Maandal pa yung timer. Yan. Tapos babalik yan. Tap. Ibig sabihin, okay yung connection natin. So, napaka-importante ito kapag natapos na kayong mag-connect. So, i-check nyo sa analog or sa digital multimeter or multitester para sigurado kayong nasa tama yung connection. Kasi, minsan kasi wala sa kondisyon yung utak natin. Hindi naman tayo perfecto o perfect. Na nagkakamali din kahit sanay na tayo na ang solusyon ang ano talaga dyan para sure tayo ay gagamit tayo ng tester. Ganon kahalaga ang multi-tester. So, kung technician ka at hindi ka marunong gumamit ng tester, ewan ko lang. Mahihirapan ka talaga. So, parang sabi ko nga, wala naman natang technician na hindi marunong gumamit ng multimeter or multitester. Kahit mga basic lang na functions. Although hindi nila alam siguro yung lahat na gamit, pero as long as ang palagi nyong ginagamit dito ay alam nyo, okay lang. Okay, nakita nyo ang palo. Yan. Ang palo ng timer ay yung ano, pointer. Ibig sabihin okay na siya. Pwede nating isaksak to. Subukan natin. Tabitan natin ang masking tape para makita nyo ang yung pag-forward at saka pag-reverse ng motor. Ito. So, nakauna tong timer natin. So, pwede ko nang isaksak or i-plug sa outlet. Hawakan ko na lang para hindi siya i-press. Nakatakot. Bigla ako doon, ha. Yan. Hawakan ko, ha. Saan yung ikot? Nagulos pala yun. Nagulos pala yun, ha. Yan. Ang ikot niya is clockwise. Mamaya pagbitik nun, yan. Counterclockwise. Yan. Counterclockwise. Pag-reverse yan. Clockwise. Diba yung ano natin? O washing machine is mayroong reverse at saka forward, ganun din. Ayun, yun, ito na yun. Kaya nag-reverse forward yun. Nasa baba o nasa loob. Yan pala yung wiring diagram doon sa ginawa natin. So, kung hindi nyo masyadong nasundan kanina, tingnan nyo na lang sa diagram para mas lalo nyong maintindihan. So, yan. Sana maklaro. Itong source naman natin, kung nasa Manila kayo, 110. Okay, sana may natutunan ko kayo sa video ito. At kahit pa paano ay tayo nakatulong sa mga gustong matutong mag-repair ng washing machine, or lalong-lalo na yung twin tub washing machine. Maraming salamat.